Okay, what's up guys? So meron tayong nabiling piyesa ngayon. Oil catch tank from Grady. So ito siya. Na-unbox ko na siya. Ito yung mga kasama niyang parts. Yan. Actually may kasama tong hose. Yan, ito. Kaso lang manipis siya, tsaka maikli. Kaya bumili ako ng separate na hose. Yung mas magandang klase. Yan. Tapos bumili na rin ako ng additional clamps. So, andito tayo ngayon sa engine bay. Naghahanap ako kung saan ko ikakabit tong ating oil catch tank. So guys, nakahanap ako ng magandang spot ng pagkakabitan natin ng oil catch tank. So mukhang dito ko siya ilalagay. May nakita akong tornilyuhan dito. So mukhang ganyan ang gagawin natin. Ayan, so nakikabit ko na siya. Secured na siya dyan. Yung ginamit ko lang yung bracket na kasama niya. Tapos sinecure ko siya dito. So mukhang okay naman yung pwesto niya dyan. One eternity later. Okay guys, so na-install ko na siya. So dito ko siya kinabit. So may tornilyo na ako nahanap dito sa part na to. So saktong sakto naman yung lugar niya dyan. Yan. So from PCV going to oil catch tank. Tapos oil catch tank going to our manifold. Ayan guys. So testingin natin, try natin start kung gagana siya. Ayan no, so oil catch can installation sa 2E engine. So dyan siya pinesto. So reminder nga pala guys, share ko lang,
bago nyo install to, siguraduhin yung selyado lahat ng mga to, itong mga to, tsaka to, dapat nakahigpit yung mga yan. Tapos nilagyan ko siya ng tape dito para siguradong walang mag-leak na vacuum. Sinigurado ko lang na selyado siya. Noon ako kasing try is namamatay yung makina kasi may mga singaw dito. So pag gagamit kayo ng ganitong oil catch tank, isiguraduhin nyo lang na isisil nyo siya para walang leak sa vacuum. So yun lang guys, okay naman na siya, nag-start naman. So ang maganda dito is meron tayo ditong dyan natin makikita yung level ng oil. Okay, so sana makatulong sa inyo to, sa mga nakatui engine. Pa-like and subscribe sa ating channel. Thank you guys.